Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, bigat yo amin nga sa kapada papagayam. Manibo dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada ito di pagahim yun ni Manong yun Nemi Ruiz. Kumagkablawak itinembag nga bigat yung aming asangapada. Okay, may pakishare di programa tayo. Share. Kahit padaanan nyo tayo. Di ba kasalitaan ni Lovelyn nga napauluan? DNA test. Ano nga ta? Dahito nga test. Apay nga DNA test. Ti title, ti pakasalitaan ni Lovelyn. Padaanan nyo papagayam eh. Sa gudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Lovelyn nga napauluan na DNA test. Dear Manong Nemi, edi addan puot ko Manong Nemi, mariknakon, ti kinadungo dagiti naganak kaniyak. Kinadungo Manong Nemi, dapapaki ni mama. Awanin ti sa pulag pa'y kadakwada. As in, nga nakadungdungo da kanya. Marignak Manong Nemi, tinalaos na pudno na sinaw nga pamateg ti ama ken ti ina. Kahit ko kumamat idi Manong Nemi ti madan ti kapsat, nga mahumat ti maoray ko. Uno intranta nga ta, dapapaki ni mama nga sisyak lang, tapno awan ti kabingay ko. Yung nabinasman no adda ko ma, ang aman nga rod, no siyak lang ti insagot di apo Diyos kadakwada, ngagbaling nga anak da. Iso nga nakagasgasa ta. Ikumparar ko ti bagik Manong Nemi, kadagiti patak iding obing. Dagitay pamilya nga nakaad-aduda, aduda ngagbibingay. Ti pamilya Manong Nemi nga magulo. Wine, iso nga nakagasgasatak ko na nakagasgasatak. Iti balagbasak, iti elementarya, inaramid ko mati amin tapno, may panakkeldak da papaki ni mama. Ni mama Manong Nemi, mga obisina, kasmet ka ni papa. Nga to ti posisyon ni papa Manong Nemi. Wine, kit kung kunada nga rod, ay, nagsayangan, tamay may sa ti anak mo, pare. Nagdakkel ti sweldom. Nagkato ti posisyon mo. Adamat no kamang mangi kung amang angaw. Pag kunaan, pare, nga may sa lang ti putot na. Baka nahalangan ni Lovelyn. Pag kunaan, nga nila ang misis na ti asawa na. Baka matno, adot pamilya na. Baka puro inauna. Ngayon, nagbaling nga na pudno ni papa. As tamatan ka ni mama.
Manong Nemi. Pa nagbasa kiti high school, at dumatag kiti nagbaling nga gagayem ko, Manong Nemi, ta nagbalin nakbat ka na siya at kada kiti pahadak nga tao. Na siya atak, na paraburak, siyempre, bugbugto nga kanak. Kata, no, adari kita ko natin yung agkasapulan tutulong, kada kiti pahadak nga estudyante, nakasagahan nakatumulong. Nakasumat iti kina siya at napapa kini mga tumulong, kada kiti agkasapulan titulong. Kumbagay, perfect, Manong Nemi, ti pamilya mi. Nagbasa kiti college, simpas na ko tinagbasa, dito ko nga naman mo ni Gina, Manong. Nagbaling nga best friend ko. When? Ni Gina gat kasubadik. Working student isuna. Gabuta, pituda ka nung agkakabsat. Isu Manong Nemi, ti adda ititing nga. Tama ba? Talo di kiti inauna, ngamiti suna, at akano amin ng asawa da. Nga saan da nga nagraduar, high school graduate da kano lang. E din tayo suna. Iso kano lang ti mangikarigatan tapno makapagturpus. Babae ni ti panangikarigatan na ang pabasa ti bagina. Saan da pa'y talong at dyan na. E din tagagangin lang ang construction worker, ti amana, plain housewife laeng, ninanang na. Nga dito ti kapuna no apay nga na, no agproblema, kasi siyempre, oresan ng iba kakanyak, being my best friend, tulungan kiso na. Nagyaman ako na king kalavlin, nakagasgasat ka. Ano mga iba kakanyak ka nagastak? Nagsipot na siya lang ti anak na papakin ni mama. Irin no tagtultulubet ka napindas lahat at trabaho ni papa. Agrama mo tangi ni mama. At napindas ka balay mi, at apay katulong mi. Kompleto talikaman ti balay mi. Inabot no na. Ito no, mabalin ko ti mangalay ti license ko. At antun bukod ko ako si. Oh, iluglugan na to Siyempre, ikaw pa. Kadagaupan ka nagiti mayat nga magkikayom kanya. Siya ti kapatgan. Gabotambok ka siya tinapod no. Anat nakita mo ganyak, tayo bagang masak tinapod no. Makita ka nagiti matam. Makita ka nagiti aramid mo. Awang pulos pa naging kuko na. Hanggang agatak, ngayon karigatak nga nakigayom kang kata, amo ka makatulong ka kanya. At siyempre, datang ka diskarte mo, di ba? Ngayon gayom ko at amin nga kayat at nakigayom. Sige, Gina. Tulungan ka. Kayat ko, agpad para na makapagturpos. Kat agpatulong at tuwa na mamakin pa pa sumrakti trabaho, ikuyog kang tumaten. Naragsakak lao na yan. Numadalak ng trabit sa trabaho, barang numatulong at tumat na giti talo kakabsat ko nga sumarsaruno kanya. Inya mamuk pa yan, Manong Nemi, ni Gina kada papakin ni mama. Kinapod no na, adumaten na giti inawawis ko idya balay, wano dito balay, nga niya mamuk kada papakin ni mama, nga mamangkas ki ni Gina. Tanong kasta nga birthday ko, Manong Nemi, nakadado na giti umay. Wano sa ano, ada okasyon dito balay, na birthday ni papa, stamatan ka ni mama, no anniversary da, no kasta nga dumteng ti Christmas, kanda dumapay nga okasyon, no special occasion. Ti relasyon met daga papa kini mama, Manong Nemi, kadawanin ti sa pulag pa, ti kinalailo, ti tunggal may sa katakwada. Nakalalailo da, nakasweet da. Ni papa, Manong Nemi, naman pa'y kaya na kumamit, iti mangalat sa bali pa pamilya ng imnasingpot. Kastamatan ka ni mama. Talagang awanin sa pulag pa, Manong Nemi, dagiti naganak ka niya. Perfect couples, perfect parent. Aging ka, Manong Nemi, ada kaming agpadpada kini Gina, iti maudi nga tawan, iti kolehyo, dimteng dito'y ni Dani. Tsaka malagip, Manong Nemi, nakasanungan na maamumin ni Dani. Huwag, iti mall. Nagkuyog kami kini Gina, pagamam lang ada nakadungpar, kada kami, bueno, da kami ti dibong parking ko, ana. Ay, bastos ka.
Apay ko na mga bastusak. Wala tagdong para ka. Nakatakterak. Nakayo timangmang na. Nakayo tinangdong para kanya. Kasta ka di? ONG na. Isong sa mo ang begang nga bastos isuna. Dati di bastos. Madama namin ti pa nagmarites ta. Di takit kita ti pagnaan ta na dalabos ta. Sorry ha. Sorry. It's okay. Tapno makabayad kami iti. Makasolmi kang ka. Na kami di mangawis kang ka. Yung ka magbirienda. Mabaling ka di? Bagay nga saan? Mapana ko mapatagbirienda. Iso na lang ta. Bilbilangin na ti kwartak. Saan sabat ka umanay? Siya gaya ni Danny. I'm Lovelyn. Iso man ni Gina. Hi, Danny. Siya ni Gina. Dadan di ba nung name iti ng rugyan, iti kinasigad na ni Danny kada kami. No may paggap kini Danny, no isot issue mi kini Gina manong name kasla. Agal alanganin kami nga duwa. When, una, tatawagan na ka ni Danny? Salutsudak kini Gina. Hamat. Sige nga eh. Hamat pa iti mawag. Inahalan at cellphone number ta. Di namat tawagan. Baka kung ko namat laang. Lovelyn, baka daw tawagan na ka. Saan? Apay, sino nga tagkras karatakin ko na? Dinamag ko manong name kini Gina. Sika a friend. No anak ko nam. Agibuyak no ka. Kado na kami nga best friends kata agpadpadot na trick na. Ibagam tipod no. Adamarik na mga ayat. Kini Danny. Awang pa'y kanyak deta. Kain ko pala ti makapagturpos. Kan madaan repintas ka trabaho. Tulungak pwede kapsat ko. Sa kunto panunutin ti ayat. Sige. Check nga ro din. Apay. Naisang sangin ti marik na kani Danny, Regina. Good luck kang ka, friend. Inawdawat ko. Sabi ko matasang kantong agsagaba. Kinayat. Sapay ko Gina. Nagpropose nga rod kanyak ni Danny manon name babaen iti tawag na. Yung kasladyak kursonada manon name iti panangimbaga na ti I love you babaen iti cellphone. Sabi nga di mo ibagat personal. Okay? Umayang kapasyarin niya balayo. Hay, sabat nga mabalin. Hang kayo dapat pa kini mama. Nga agawatak ka rin bang pasyar ka niya. Kabayatan ng pasbasaan. Di awisan ka. It's a date. Magbasbasa ngamin. Alam ko kang pasbasa. Nagradwara ko. At ang trabaho. Napiyakin ka at ang trabaho. Siya nga eh. Urayan ka Lovelyn. Urayan na nga. Makapagturpos, kadang trabaho. Kaya doon panahon para iti panagpamilya. Sabi ko mata may kariyak. Napudno ka lagi di, hapigid na saan. Aging gama nung naming nga dimtengen ti panagturpos mi kini Gina. Makitak tiragsak da papaki ni mama manon name kastamat ang kanyak siyempre. Awan to ti problema anak. Sakto mismo ti tulong keng ka. Tapno makastart ka ti trabaho. Ito kumpanya nga pagtrabaho. Hangad akas no. Sika nga kakaisunang anak mi kini mamang mo kadisirik ka sa dyan. Sigurado nga may sarag na papa, kaputa, napigsat posisyon, ng ato posisyon. One, saan naglagi na mapagkadkadante aking kukot kumpanya. No, kidawa ka na kuwada nga, sika nga kakaiso ng anak ko, nga anak mi, kita makidyon ka man ito kumpanya. Kamabaling ka man ipagkapanakil, kaputa nalayin ka. Kasta nga ron tinapasamak manong name sa alang nga sisya. Duwa kam kini Gina ti sumurek iti kumpanya nga pagtrabahuan da papa. Ani papa manon naming
At may sa isuna ka rin na nga to, ti pwesto na. As na unang oras tiragsak mi, iti agkayim ko, talaga nga dan na talagang nga trabaho mi. Mabalingkan. Mabalingkan ti makinubyo, Gina. Sa ampay, Lovelyn, tapay. Ang mga makinubyo, kalpasan na. Ang kung tumaliklik ang itid ko ti amin ko, kag sikuga, kapilitan nga makiasawa. Kasunod na kaya kabsat ko. Talaga nga tulungan mi na. Nanaro na kinitsyon nga Jack. Itatadan trabaho. Katadan ti opening. Pagbasa ito nit college. Barbarim na saan nga marman. Andan may sa nga tawen, nagtrabaho ak manong na mi idaklo na konti panagayat ni Dani kanya. Kat kastawo na itiragsak na manong na mi. Kamao dyan na. Naka-orek maglayangan. Manong nga taon mo nag-oray? Almost 2 years? Almost 2 years Amom, si kapelang ti kapapautan. Kapapautan nga? Nga inarim ko. Kaya't mo sahun, malaksid kanya kadapay sa baling nga inarim mo? Kasi syempre, nagindi mo noon nga, nagbaling nga babae ti biyag ko. Playboy kagayam. No, gagangan ita ita. Ayam sa anak man nga nagbaling nga sityoso kadakwada. Gagangan lang ti may sa nga lalaki nga kayat na madaanan yung ti girlfriend. Yung mga noon sa baling nga kangruan nga nakarigdak ti ayat no sanga siya. I love you so much, Lovelyn. Kaya dito yung matan siyempre nga mariknak. Iti para, ti panagrahip ti dakulap mi kinidani. Nga daligdat kung daway nga marakop na. At daligdat kung daway nga mariknak ti bara daligdat bibig na. Nga may karigatak ko naktag kontrol. Takayat ko manong name. Nga masupapagag, timbag, napapagin ni mama. Nung gusto nagsasarita kami kada mamakin papasak na ni Tia. Panakinobyo. At danobyo pa, ma. Iya mamukto kada kayo kada to yung mga birthday ko. Kat no, kasi pagkarigan ta, makapagtulag kayon, kada kalaysa kayon. O, di okay man. Tapno, adada ka naragsak ti balay tayo. No, adan to nagtartaray, agkikinamat nga, ubing. Tao rin na siksika lang nagbaling anak mi kini mamang mo. Ngayon ka nakamti adong apo ko, yung nakaragsak tayo. Di kami na, honey? Kawa na, honey. Baka nasapa pa ilang ba't no, agasawa ako, manutawan ko pa, ma? Ngayon nakasapagdaganda kayo yun. At dati kita itatao, dati parents dita, kung nada ka kita nagdahang ka pa ilang agasasawa. At dapat dati kas ka na kami kinimamang mo, nga kahit milaw na yan. Tapno, umado tayo. Sige pa. Pagsalita amin to kinidani. Kaya ni birthday ko, manong name 23rd birthday ko. Isuwante pa ng awis ko kinidani, inyamamuk ka na papahang kinimama. At madlaw ko manong name ngawan panagi ko na, paragin ko na, ti panang welcome, da papahang kinimama kinidani. Kaya gusto ko nitiragsak ko. Happy birthday, sweetheart. Thank you, Danny. Ma'am, napagsasarita amin kada papakin ng mama. Nga mabaling ka, no? Yan nasapa kang pamilya, tapno masapak kita kanila apo ko. Ado nga apo ko, tapno damor nga naragragsak kami. Naragragsak tayo. Sorry bagbagak lang, bagbagak na papakin ng mama. Ang mga pag-arupan mga siyak pa yun, mga ipasagid, panagkalaysata. Saan ka din ang sapa unay? Kung naman ka na sapa unay, kaya mo ka din nagbalingin na. Kaya na isot na ito din. Nga tawan ko, 23, panagbaling ko ngayon na, di. So, okay. May sabi nga tawan. May sabi nga tawan? Tapos makapagsagana ta nga na yung bag. Di 24 kunton. 26 kunton man 10. 24, 26? Oo, paningit.
Ano nga paningit? Ada ba nga may sa di paningit? Oo, magtataya ka tuweteg. Ay, anak tinumura kayong tiluto. Nagtayak di kalman. Titaya ka tiluto ha. Gagangay lang dahil tanong mga bakak. Di ada. Igatang tanga na gusto house and lot. Di ba? Okay. Manong nemi nagitiragsak nga inak narik na. Ragsak na nagtultuloy manong nemi manipo na daan puot ko. Aging gangadan boyfriend ko. Nasupapakan manong nemi. Tijak pagarupen aladingit kan panagsagaba. Gaputa. Iti may sa nga malem manong nemi nagring ti cellphone ko. Ni mama, iti tumaw-tawag. Apay ma? Hada pa ka muna kaniya. Nga na-aksidente ka no ni papang mo. Kaniya? Apay nga na-aksidente? Ada dito yung pisina na. Ada na panan na. Kas may isang supervisor. Ada na pa na sinupervise. Nakakutse. Dinong pardakal attract ti kutse na. Diyos ko. Lord. No. Sana mabaling nga mapukaw ta ni Papa, Mama. Sana mabaling. Manong nemi, agluloken tirik na. Namin ano nak ninarayat ni Gina manong nemi. Kaya nagiging ka obisinaan mi. Patib ka rin ti pakinakim mo, friend. Aksidente lang na jay. Aksidente lang imagbagam. Di tabay amuno ang resulta na. Kahit kukuyugan na at mapatad hospital lang ang itarayan da ni Papa. Purayan tala ito tayo yung umawag ni mamang mo. Siyempre, pakaumuna ka. Diyos ko, nakakutsig din ng partidakal nga track. Diyos ko, kahit noan yaman, kagbaling nga resulta. Nakasagana ka umawat. Ano doon pwede rin nga masapsapa nga mapukawan ti ama? Sa mong imbaga mapukawan lang ti ama, just in case. Tinawag ako ni Mama, manong namin siya ako norayan nga isot mang tawag kanya. Tapno amuat no anyat resulta ti amin. Iti pa nang ipataray da ni Papa iti ospital. Agsangsangit ni Mama, manong namin nga ng sumbat. Iti tawag ko kenkuan. Ma, ano ka sasad ni Papa? Hawanan ni Papa mo. Natahin. Madadamanin ti panangararayat da kanyak manong naimi. Diyak pulos kabailan nga awaten nga tinakadungdungo nga ama. Nga awanin ti sapulag pa iti kinadungo na panangipatag na kanyak. Isuda kay ni Mama. Kadawanin. Natayin. Awanin ni Papa. Adala tada Gina kanida ni manong nemi ti sibay ko. Mamangat atibay kaniya mangpatpatib ka ti pakinhakim ko. Kabayatan tinakpanakayaman sahiyag ni Papa. Uri ni Mama manong nemi kas kaniya nga numabalin ka din na panawan. Adalata adakam latay ti sibay ti lungon ni Papa. Nga umasadeg umadayo dagiti umay makipagladingin. Umasadeg, umadayo, dagiti umay mang tamdag kini Papa. Dagiti kakabagyan mi. Katrabahuan na. Dagiti kagayem na. Dagiti nakaadaduan na tultulungan na. Malidingitan da manong naimi. Tibigla natan nga papatay ni Papa.
Nangruna kada kami, nga di man lang nagpakada, di man lang nagparik na. No, amumi ko mamanong name nga dandanin, malpas ti oras na dito ilubong. Di nakapagpinpin nakahadakam ko ma. Di na arabid mi kumamat. Iti napaot. Nga nangar-arakop. Nga nangagagik keng kuana. Mangangken. Gina. Masabo ng mangangga, sweetheart. Danny. Dalan. O rin ni mamang mo, mangmanganin. Masapol nga. Tagibin ninyo sa lunadyo. Marik namin matiladingit yo. At siyempre, yung masapol nga watin ti kinapod no. Agin inananim papang mo. Dayayan, dahito yan tinikad din nga. Parang subli ng timpabulod niya po Diyos kang kuha ng abiyag. Diya kararwana, adan iti sidong niya po. Numampay na ito'y physical na bagina. Kaya nagsublin ito titapok. Tas inuman nga nagkapot titapok, agsublin ito ba titapok. Kaya gapo na po Diyos tinangtad bihag ti may isang tao. Nualan nanday tangang papulod ng abiyag. Alay na matin siya kararwa, kaya't makipag-needin kang kuwanan. Dani, ay kamanak. Sino ko mga ti mga tibay kang ka, nasangas siya ka mangipagpatay kang ka. Sayang. Ti arapaap ni papangamadan ko man ti apo ko nga iwanan. Ang bali. Nakadado, dikit umay. Ikatamom ka di. Ato ti, mangmangit ko sa sood dikit tao. Dikit ti marites. Hamat mako ng marites, gagangay lang. Siyempre, aksidente ti patpatay ni papang mo. Milyones. Iti, agbaling nga benefits. On. Kapag na insurance na. Siyempre, iti pa nagtrabaho na ti how many years iti kumpanya. Iti na nga itong posisyon. Awan day ti panunot bikin ni mama. O na, awan day ti panunot siya. Siyempre, nung may insure di tao, iti kanito nga maksidente nga matay, iti beneficiaries, umawat na dakil. Kastamatan no, napindas, nabayagan nga, nagtrabaho iso na ti kumpanya, kaya nga atot posisyon na. Saan ko panunutin dita? Saan nyo nga talaga nga panunutin? Ngayon dumting ka na kayo. Iso matipagsasalitahan na gito may makidungaw. Anday dati panunod ko. Bagbagak lang. Awan si Sir B. Numanuman na giti maawat mi. Nga kwarta. Nakas beneficiary. Awan ti kapat gano sa nga tibiyak ko ma. Noon nagtultuloy ko ma palang tibiyak ni Papa. Awanin ti amak. Ngayon tapalan mawang mo. Kanadak. Adu kami nga da. Liman nga aldaw manunami nga nakamansayag ni Papa. Idi adda karkar na nga rupa. Nga makitkitak. Nga umas asidig. Langan namat manong namiti. Nasaliwanwan tilangana, kasasaad na. Meaning, hanga naggapo iti, marigri ka na pamilya, panagbiag, arawaten naman ang naimi, parandedment, sosyal, appealing sexy. Timandag manong naimi, tinandagan na ni Papa. Nagkinita kami met ka ni Mama, tanagabay kami. Kit-kit kita yung mama nung naimi dito nga babae. Injar sa asko kini Mama. Sino nga tayo suna?
Amamuyo, kita lang ang makita. Kaduan na ka nagiti umay, amamuyo da, di ba? Kaduan na nga, umay makipagladingit, amamuyo da. Nga madamatig di sang ko ama mo, nga mangyama mo ti bagida. Nakabaybay na kitain, nga samit nga agluwa, nga slawa matladingit tropa na. Nadamat lang na. At kasadar kay nga tamama. Siguro. Urayad tangag sao. Baka yama mo na magina ka na ta. Baka chicks ni papa. Baka isot mo na nga o may mangibag ka nga. At relasyon na ni papa. Baka noon daw kapsat ko kinuha na. Diyak tumaoray nga hasta. Gabutan na singpad ni papang mo. Awan ti Jack mo may panggap kang kuhan. Condolence. Nagtingnan ka ti babae manon name. Thank you. Ti makdairak manon name kit inawat ko di imana. Nakabibindas kay. Thank you. Ti makdermet di mamama nun nemi kat nagalamanon damat iti sa nga ili. Mabaling ka din nga kasalita ka. Lablin? Kat mabalin ma'am. Sadya nga banda. Hanya ko matibagam nga mangeg ni mama. Sa bagay. Amo naman. Sino ka? Kanapi ka sila da. Awan ti da ka sa randak. Kahit ko lang Clement tirumbing nga para kanyak. Clement tirumbing nga para kanyak? Hanil kahit mo sawin. Mama, handa kayo man tagsarita. Asino ka kamin? Kananat masapul mo. Ano di bagbaga maklimem? Maparakin ka? Sorry, no. Kaya yun nga amuan. No, niya ti pagbagak nga klimek. Asino ka kamin? Lablin, siyak tipod nung inam. No, sino ka man? Kahit mo tibang gulo. Kaya takot. Hagngirsi ka pagang katawa. Sibay ti may nga natay. Madamati. Awan siguro ti mangig mo katawa dito na salagsi ka. Abang nga mga nas kang nagladingit kayo. Kat, no? Tinatay ka na tayo. Nora na naramidan tayo. Maramid tayo. Siguro, sigurado nga, ti kayat ti pimusag at saan ka nga naliday, saan ka nga nagsangit, no, ti ka tumisem kayo, agragsak kayo. Amam, naragsak ti matay, awan problema nan. Pumano ka to'y. Saan ka manggulo? Iso ka mga kunakang ka nga, agsarita ta nga si kakansiyak lang. No, anyaman ti bagam, tituyin. Yung bagakon ka. Siyak ti punong ilang. Saan niya pudno dita? Saan ka pudno? Pumanaw kan. Shh! Lovely na. Mama? Saan nyo nga papanawon dito nga babae? Mangbulon. Datayon, tikit-kita nagdaadad to, may magkipagladingin. Ano na ka mo? Munet. Itala makita ka. Itala damang kuhanagar ng munet. No, kaya't mo, Esther na mo, di ba? When? Siya, kanilablin.
Mabatay ti pasit ngawan ti makangig ka na tayo kasabali tapno makapagsasalita tayo na siya. Tapno makapagtutulag tayo siyempre. Iti papatay ni Edmond, ti asawam, ti nang putot kanyak. Isod gabo na nga, impas ngayon ko ni Lovelyn. Kahit makapagtutulag tayo, siyempre, ado na kiti milyones, kiti benefits, iti papatay ni Edmond, ken kasama tayo na kiti aga po, kalig iti pagtrabaho na nga kumpanya. Dada ka diti mayam tapno. Awan ti karbingam danyaman nga benefits. Nga maawat mi. Gapot siya tilegal nga asawa na. Nada nakasalita nga bukado sakbing yung baik dito. Gapot siya tipod nung ina. Ti may isa kang runaan nga beneficiary. Mabaling ka di nga. Baliwan na ito pagsalitan na ita. Hinto no. Hinto malpas tabon. Iso nga ko nakara kayo nga tapno awang gulo si kakin na ni Lovelyn makapagsasalita tayo iti private nga lugar. Isang singasing ko tinasihan. Hanyo man na kayan. Mama, pagustuhan tayo ito nga babae. Sige. Diyan nga paset. Okay. Muna kayon. Ito sumaruno Manong nemi Jack Pulos ni Namnama. Nga dakas to'y nga mapasama. Pabigla-bigla, gulpe-gulpe ko nada. Kasto nga talaga tibihag. Ada rin kiti pasamak manong nemi nga dite Pulos namnamahin nga mapasamak. Kas kumay ti papatay, ti asinuman nga napatig ka na tayo, kan mangipatpatig ka na tayo. Iti papatay ni Papa. Sakit ada bigla nga claim manong nemi. Nga iso ka no ti pudno nga inak. Di Pulos mapagpakadaan. Unexpected ako nada manong. Idanda kami manong na di may sa nalawa kwarto iti balay. Inulit manin manong na di babae. Na nang ibaga nga iso ka no ti pudno nga ina. Wan, munit ka no tinagan na. Nana munit. Okay. Okay lang no. Nana, tiyawag mo kanya. Madadakas din magamit ti mama. Kapag siya tipod nung inam. Di kan to Pulos bigbigan ngayon O rin no, mapanik na kam? Nga siya talaga tipod no? Kasano, DNA test, tibang sungbat. Umanugot kalakid din nga. Kada may sayang kat nga DNA test. Manibot ken ka, siya, kastamat din kini Papang. Mama, noan niya man tikal kalik aguma. Munet. Yes, sister. Esther ko na kuma. Awang Pulos ti maalam. Ori sami ko mamatapagan ano da kita. Agsipot ta ori awan da kiti. Benefits nga kapo iti asawak. Saan ka mga krigat? Kapot at dapat nabidas ka trabaho. Kadakal ba't urong iti bangko. Kada dapat nabidas sa magtrabaho hindi anak ko. Anak ko. Saan mo anak? Amo mo dahil ta sangkari? Abang hindi mo ibaga ito ti kinapudno. Kinalablin. Nasakbay nga nag-ammo kayo kini Edmond. At daidin ilablin. Mamapudno ka di? Anak,
Awan tinagkurkurangak ka. Saan nga dito sungbat sa lutsud ko, mama. Tasyak ti mangiba ka. Narignak ti pamatig kintunguyo kanyak. Gabo ti patpatig kanak. Para kanyak katsikakit anak ko. Nagtahod ka kanyak. Ngayon ti sa lutsud, mama. Ang peso ka dito ko na ito nga babae. Nga dakon. Sagbay nagamamu kayo kani papa. Jack Mariro. Talo na abulan mo idin. Ano? Talo abulan mo idin. Tama. Talo nga bulan na hindi panawak ida. Kaya't mga sawan, bimbati na kiti ama. Inambudan na. Ana? Pinanawan na. Kamuta. Tsaka mo, basta. No, talaga nga sikat po nung enak. Anya ti klase mo ngayon na. Saan nga dito isyo? Ti isyo ita, ti pudpud no. Saan anak mamati? Mamagululbud kayo. Abi nga saan ka pala mamati kit ibagalagaro din, Esther? Nga sagbay ka nagamamuda kin Edmond, kadadta ka idin. Nepas kayo ka idin. Siguro, gabot na pinanawan kayo. Kayat ni Edmond nga damang nga sikasukin ka. Iso nga imbas ko mga mangalay tiyaya. Nangalan, hindi agbalin nga inam. Naging ka nagkasarda. Nga idadampuot mo, isudan din na rin nga mga inakin ama. Saan kakalako mga dimdimteng? Siguro no saan nga natay ni Edmond, sana kumaman nga pagpakita. Ngayon ko na akon. Dakil ti maklaim ko, mabingay ko. Gabuta. Sika nga may isa ka pwede pisari, katsyak tipod nung inam. Tayo na akon. Ada kinasaritak nga nalay nga abogado, sakbay ng bayang. Pagka di mo pinalpas nga malpas ni tabon, sakbay nga may kamanggulo. Di mo ka di, amo, nga bustag ladaligat kami, kalpasan na, at apay manggulo ti panunot mi. Okay, baliwan na itong artig sa sarita. Kalpasan may tabon, ti bangkay ni Edmond. Kawanin ti bagak. Iso nga mabaling kaya panawan. Tagsubliak to, nakaduwak ti abogado. Manong naimi saan laeng nga ladingit. Pwede agda mga bakbaklahik kan marikrik na. No di kat pay pa nakariribok. Irin na tagtultuloy met da Gina kinidani manong naimi nga mat atibay kanya. Amuda ti problema. Gabutin bagak kadakwada. Tanagsaludsud da. No asino da nga munet. Kano anyat nagsasaritaan mi. Tanapang kami na inclose dormi manon name iti sa salitaan mo. Pati suda manon name kat saan da nga mamati. Nga gastoy tibiyag ko. Nga siyak nga papalanda manon name nga kakaisuna nga anak nga nakabimbintas ti panang nga tratar panang nga si kaso kanyak tagiti naganak kanyak ni papaki ni mama. Ket kastoy gayam ti pudno nga glas tibiyag ko. Nadaan naggayam ti ina, manong naimi, nga nang baybay a kanya. Nga wala nyaman na natan, nga pinanawan na, kinisidong ti amak. Imbaglagi din taadda ni mama, tinariingak nga mama, nga awanin ti pagkunakpay, ti panangipaay na, iti pamatig, kandungo ti may sang ina. Edi man pas manong naimi ti tabon, sakbay manong naimi nga nagsubli, dayjay nga munet. Sweetheart, Danny,
Noan yaman ti, mapasama kini masukan nga oras kuno aldaw. Laglagi pa mga daklat ta. Nga nakasagana. Noan yaman ti problema at tuyak nga tubulog ka. Ay kamanak dani. Ikaragatam ti alisto nga makapagmubuan, makapag-recover. Tapos na kastakit ang kamarigatan. Mapasublem ti dati nga salunat mong gabuta. At imresam. Gagangay gabot na. Susinungumin ti ang umres ti pamagina. No kasta nga malmalday, mapuypuyatan. Okay. Pakamo naklayang no anyaman ti resulta ti amin. Hindi pa nagsasarita yo. Kaday di amang kliklim na isutipod nung inam. Kasi naman ti ko na ni Jean na manunaymi nakasagana nga tumulong na anyaman ti may tulong na kanyak. Nakasagana lahat nga at sibay ko, makatibay kaniya. Manong naymi sagbay nga naitabon ti bangkay dedi papa. Ijayan tinangalami manong naymi ti paset ti bagina tapno isayangkat iti DNA test. Iti pa nagsubli manong naymi ninanamunet nagkukuyog kam aming nganapan. Iti pa isayangkat ti DNA test. Awang kumanda ito eh. Agsiputad damat ni Esther nga mangipanagnek ka talaga. Nga saan na ka nga pudno nga anak? Saan nga iso tinanginaw ken ka? Saan nga iso iti nang pasngay ken ka? Naman pa iso iti nang tigibe ken ka? Upat idin bolan mo. Iti agdan nadan. Kinipapang mo. Ayan, tapno, adan na nga ebidensya. Nga, ada pakakitaan nga talaga nga. Siya aktipod nung inam, nga damat maklaim ko. Agsipod nga rin ta si kakang runa nga beneficiary, katsiyak tipod nung inam. Noan yaman ti kalikagom mo. No kwartaman. Di may pagkan ano. Ngam tinas kanita. Kat mamuan ti kidampod no. Kat saan kanton nga mangriribok? Saan nagton nga mangriribok? Apa kung mga naskan pa nga mangriribok ka? No. Itad yun doon kanyak. Itinaskan nga para kanyak. Iti ba nang oray may resulta di DNA test manong nami? Tsaka mo. Ta sana ka makahid na. Uri ni mama manong nami. Lovely na anak. Mama. Siyempre, dakla pagbalbaliwan ti amin. Iti kaawanan ni papang mo. Ma, ag tinulong ta, datamat lang ti makatulog ti magbagita. Tapno alisto ta nga makapag-recover. Amo kang pagpatat at marig na nga sakit ko no sa em. Iba't patag mo ni papa, kasbat pa ng iba't patag ko kinuha na. Anak, no payawampay ti resulta ti dinaites. Ngayon nanulgod kun ken ka. At dakay din, idagama mo kami. Kinipapang mo. Itilikodan, nga adda ka, ngayon baga na, nga anak na ka, nga tiinam, kat pinanawan na ka. Impatek ko ti amam. Impatek ko. Napudnot pa nagayat ko kinet mo. Iso inayat ko, inayat na. Nagkalisa kami. Kat manibod man din siya kon tinang tagibigan ka. Siya kon tinang asikasukan ka. Impaay ko keng kat idungo. Tipudnuay na. Sikamat lang di makamanik na kanak. At aga din nagkurkuranga keng ka. Maawang pulos din nagkurangan nyo. Kadagaman na, dinalaos palang ipatagyo kanya. Itilikodan di amin. Mapayanas ka na mapasamak ti kastoy.
ang mga pagproblemahan, diyan yaman nga pa nag-claim na dyan nga babae. Apay nga dimteng, apay nga nagpakita. Gapang nga ron, taro pa iti kwarta ko nada. Kasta ti ko na naging tao, nagpapesuman. Kwarta lang ti kalkaliguman na. Saan nakakalikaguman? Taapay. Ano baga nang sumurot ka kinuha na? Panawan na. Tiyak tupulos pumanaw ma. Kansanak tong sumurot kinuha na. Kaputasang rumbeng na patbigbigan tikas kinuha na. Anya ti klase na ngayon na. Huwag nga ron. Nuapi ka din nga dari kita ina ang may turid na may bayan ti bukod na nga na. Ininto ta siya. Gumagawawa nga madan kumamat tinapudno nga anak. Numampayada ka madanak. Abi nga minsan kaya naganak, kini papa. Kinaada anak kumatikapsat. Ada diferensya. Anya? Tiyan mo kidi kitawan. Ngayon magkabot ka, diyak banlaan nga nagsikog, tapos na kumaadaw man ading mo. Hindi pa nagpa-check up may kini dadim. Kini papang mo. Iso pa nakadoktal nga tap diferensya. Kit, ni papa, awan diferensya na. Siguro awan na ta, siyak ba't lang timbagada nga ada diferensya na. Kin may sa awan diferensya ni papang mo at napututan na nga ron ni ti inam. Dimteng ti resulta manong name ti DNA test 99.9% nga pudno nga gina kami kininanamunet. Ngimti nakabiglaak manong name. Tinakabiglaak manong name saan ka nabigla? Ito na nga resulta. Ti relasyon mi, kininana mo na. Tinanungod nga rin ni mama mismo, nga daki din sakbay nga nagamamuda kini papa. Ngayon ti adad nga nakabiglaak manong nemi, kat ti resulta, no anya ti relasyon mi kini papa. Adda ka di pa nagkamali, iti ba kung ko nga DNA test? Manong nemi. Saan kami nga agama kini papa? Ano dito nga resulta, mama? Oray siya ka nabiglaak. Baka nagkamali. Saan nga perfecto ti makungko na nga niya mga test? Mrs. Awan ti sabali nga makasumbat iti deta nga sa ludsudyo. No saan nga ni Monet. Iso lang ti makaibaga. No pudpudno nga ni Lablin ket saan nga ti asawam ti amana. Monet. Hindi ang klase ang katawa nita. Sayang, tanatayin ni Edmond. Nagpeso, ada itin nagpitpitik, inisaklot ko, ini makilibinak kin Edmond. Nakastakit talagang na inalilaw mo. Okay. Tapos nung pag-ibatsak ka, agyaman ka kanyak, timpati ka tikas kin Edmond, nga damabalin na. Tano kay maimbati ka, itigagangay lang ang tao, ang kotsero kumawon, tricycle driver, wano karpintero lang kuma. Wano saan ka impas nga ka sa kaimbalan. Nati klase mga ina. Saan ka ko mga nagpagpakita kanyak? Talaga man ka sana kung magpagpakita kang kanawan, claimant. Mama, awan pagtanag ka manak. Tanda nakasaritak nga mukha do. Idarumta
Dito nga baba. Siya? Itarumdat? Iti anya kaso. Di pa lang baybay-am ni iti anak mo. Kaya dumapay kaso. Ti abogadom ken ti abogado. Ti abogado mi tagsarita. Agkakita tayo ti korte. Agbabawi ka no apay niyam amom ti bagim ka na kami. Agbabawi ka mo net. Saan min nga nraman pa ay manonemi ti panunot mi kani mama nga mariribukan no anyaman ti pagsasaritaan ti kiti abogado. Naipilang nga ti daro manonemi kontra kay ni nana mo net. Wait. Yung garigatak manonemi nga pinatib ka tirik na nga nagsubli akong ti pisina. Oh, kaya mon? Lablin? Kaya ekon. Abi nga tangas na nagbaling ang biyak ko, Gina. Ano ko ma, among kita, titunggal tao ka na yurit nga kasat na. Nagmandit pa kasaritaan di biyak ko niya. Ano nga nagmandit? Siyempre. Ininaw na ti may isang ina nga anya ti klase ng ina. Asinot nakaalaan na kanya. Di mo ka di sinalutsot kang kuwana? Saan ko pa yung sinalutsot? No, sinot ipod nung amak. Anya ti klase ng babae nang sapol ti lalaki nga mabaling nga mangitakder ti dayaw na. Ni ba pa tinasarakan na? Ni mat pa pa, basta latan na alilaw, gamutan na pindas met, ninalamunet. Naglibiin na ka no? Aging ka ni paskayak. Impas nga inak ninalamunet. Ngayon dadan talo nga bulan ko. Pinanawan na kon. Tiawan kasi iskan lang ina. Imbag dimteng ni Mama Esther. Nagayanayat da kini Papa. Nagasawa da. Kaya ni Mama Esther isundi. Nangasikaso kanyak ngisot na riingak ng ina. Awanin ti sa pulak pati kinadunguda kanyak Gina. Noong pa'y remor ti kinapudno. Ngadyak pulos kapin ano ida. Dagita ti kunam nga na isang sangayan iti kina sinaw ti panagpuspuso da. Da mama, kenda di papang mo. Imagine, saan nakaapod nung anak ni mamang mo? Imawanin ti sa pulampay. Ngayon siguro, sa balit nagtrend istorya no nadaan ni mamang mo itipod nung anak. Baka no, sinuman na ka, no? Ingidyat na ka, edita. Maadal ko matipod nung anak. Ay, nakagasgas ka nga talaga. Lablin, da saan ka naadaan iti kapsat, o no? Saan nga nadaan ni mamang mo iti anak? Dikat talagang sulom, sinulom, ti pamateg, dikat naganak, kayang kano man pa sa mga pudno nga anak, naganak. Naging gampi mo sa ni Papa. Nga dinapay amo, nga saan nagay mga putot. Baka amo na idin. Yung saan nalang na ibaga. Siyempre, amo na matagkwenta. Nadadaga po na siguro no aping nga saan nang yung kasar, tipod nung inam. Taday din pa nagduwa-duwa na. Dito na ti pagkimanam, taorin no amo, ni papang mo, na saan nakangapod nung aputo. Talagang bukbuk na ti amin na pamatig ti may nga making kaya. Ngayon ti kunakon. No kumanadaan da, ti kabukbuko din nga anak, kini mamang mo ita. Baka no nagbali ko matitarahin ti istoryan. Baka na ipaidam keng kakumati pamatig tinaganak. So, Lovelyn, nakagasgasat ka. Diba lang?
Tunggal pakasalitahan di biyak ti tao, at dara kita'y paset na nga pagsagabaam, pakariribukam. Ngayon, masupapakan tumatlang ni kita. Agsublin tumatlang ti. Isem mo, mapukaw to di kita ang problema. Sige, agtrabaho tan. Itultuloy mo, team. Panangawat mo ti kinapod, no? Pasispas. Awan sa bali panunutumit, ano sa nga ti agdama. Kaya ti pasagbayan. Ti masagbayan nyo, kinitani. Nagbaligtad da kiti pasamak manong nemi. Kabuto talaga. Ad-adda nga ninanamunit iti nakakaasi. Tadagi di darum nga naila naiyam patay keng kuana manong nemi ket di na pulos pagaropen. Karimbes ko manong nemi nga adda maklaim na isupay ti mamulta, isupay ti mangted. Gabuta. Di pa nang baybay anak kanyak nagdakil dita nga kaso. Abasol ti may nga ina amang baybay iti anak na. Ket kunanan itan. Ay, saan ko nga anak? Saan ko nga pudno anak? Dinakitan kayat nga kliman nga anak naman. Gapo nga rot isun ti madaksan. Gapo isun ti pagbaybayadan ti korte. Iti no, iti pa nang baybay anak kanya. Isun ti nagpagpakaasi ka na kami kini mama manong name. Tap nilikas takat sa aming ituloy pa iti kaso. Ladingitek, no rinubuk ko man tibiyagyo. Ladingitek no apay ka tumtengag, kabayatan ti panagladladingit. I'm so sorry, Esther. Lamlin, so sorry kay tan. Kalpasan nga ginulong ti panunot ko. At da ka mga gladladingit, kalpasan na ninayom ti problema. Agdusa ka. No saan mo nga maitad, kay Clemente Corte, ngayon mo kanya, kada kami. Malusot kayo ti pagbulutan. Saan kumahan? Saanin? Urita saan kayo nga rinibukit? Isanod yun lang ti kaso. Kan saan ako nga Clemente, ag-Clemente anyaman nga. Kabutawan, turumbay ang Clemente. No di kat sigapit ti mangted. Sorry. Kung naklano na laing di abogado nga naalak sa madgayam. Pati sunagayam kita. Rupa ti kwarta. Mama, anda kada kayo ti desisyon. Anak, naimpas na kan lagi dito pa nagpagpakawan na. Kaya di pa nagkarina. Nasanton mo mga rinibok. Sabi nga santa ang pagustuhan. Agyamanak, Esther. Sige. Sunod mo hindi kaso. Basta ti Karim, saan kan nga mag-ribok pa? Kaya saan kan nga claim kaputawan ti rumbeng nga claim mo. Sige. Basta isunod mo ti kaso, Esther. Nana? Anak. Sakbay nga saan kan nga makikita. Mabaling ka di nga mamuan. No asin no tipod nung ama. Ti ambisyo sa kendro pati kwarta manong nemi. Nagpanunot. Interesado ka ang mamuam tipod nung amam? Wen, rubang launay. Ang lagay talaga nga rupa ka kwarta niya. Siyempre, kasapulan di tao ti kwarta. Basit lang ti dawatek. No kahit mo nga mo mamuan, sinutipod nung amam. O rin no saanin. Saan ko nakalikaguman pa nga mamuan? No sinutipod nung amak.
Kinunak manong nemi kat saan nga nagpilit pa'y tiinak kat pimanawan. Hindi ba naglabas dalda manong nemi madlaw ko? Umik-ikay ni Danny. Hello, Danny. Hello. Lovelyn, kumusta kan? Kasi na po Diyos, makarik-recover akon. Katsi ka. Well, ana, kalbasan di makatawan, nga ipapatay din papa. Di ba nagtulagan tabay nga, may salangan tawan na yung turayan tasak ba nga, mapagtutulagan tan di kalaysata. Ang iman niya, mabaling ka din nga, agkita ta. Sure, abig din nga saan, agay na yata, kat no, awisan ng ti-date, dag-date ta. Nabayagan mo saan ta nga nag-date. Kaya't ko, Danny, no kasano ti kapaot, panagladladikin ko. Hindi pa nakapukaw ko kini papa. Kandi na dumapay nga dimting nga riribok. Kaya't ko tagbakasyon, nga kadua ka. Akita ta. Iti dati. Saan na nakas ide manong naming nga nagkita kami kini Danny, hana maliwayan ti mga rakop kanya, mangagek kanya. Yung sa bagay, siyak ti nangarakop keng kuana. Asla mapilpilit. Inya sa ko ti rupak manong nami ti rupa na tapno mariknak ti bara di bibig na. Ngayon niya dayo na. Danny, what's wrong? Danny? Agtukaw ka. Agtukaw tangan to. Urayin din order ko ang merienda data. Nakasarak ka din sa bali? Lovelyn. My dear sister. Natakit mo sawan. Naamok kini Gina nga. Kini daw mo hindi. Kini mamang mono. Ngay baga na ka. No sa tipod. Sa sino tipod nga ma'am, di ba? When? Karbagang data. Ngam dumaw-dawat iti kwarta. Ngam san mo nga. Nag-interesan pa eh. Kahit mo nga makita tipod nga ma'am. Ano ito kahit mo gusto ko? Kanapa yung nawagan at ti sister? Imbaglaki din daw, betre na masama ka na ta. Ano ya? Nagkapsat na ti ama. Sanggagangaw, ti kas Danny. Hindi amat din ti kas mapaspasama kinipiyag ko. Imbaglaki din. Na nailiklik ti amin. Lakay mimbag na po Diyos. Akasano ko mga imbagam nga nakay mimbag na po Diyos. Api kas ti biyag ko. Api kas ti nagtarayan ti biyag ko. Babalawam ka rin na po Diyos no api kas na biyag mo. Saan mo ko mabalaw na po Diyos. Gapot na perfecto iso na. Nakasaysayaan. Api ko na. Naman pa'y naandaan ka ti ina nga kaslawan sa sabi na nga ina. Ngayon nakabimpintas ka na sa saya at ti plano ni Apo Diyos king ka. Tinted na ka, kinipapang mo. Nipapang mo, nakaasawa ti kas kinimamang mo. Kawanen, sa bali nga naramid na nun, di nang ibukbuk, ti amin na pamatigdakin ka. Ay ba? Kinakasaya at isuna. Naman pinagsabat ti dalan, tagat at narik nata ang ayat gayam tagkapsat. Kinawan din napasamak ka data. Kasano nung nagitay dumanita nga agayan ayat nga narugso da dan dago sa mapasamak ka na ko na. Hindi nakamadmani ko
Dani. Manong Dani. Ading ko. So nga ita, awan ti sabali nga, balik na tang ayat, no di kat ayat yung kapsat. Awan ti maangay nga kasar. Sikakin siya. Nga madda sa bali nga maangay nga. Ada maangay nga kasar ngam sang nga sika. Sino nga ti kaduam? Gabutan na panagnaga nga kapsat ta. So nga, imbaon ko tirik na kini Gina. Tigayam ko? Tay sa balim nga di ba lang? Idin to ta, no kasanot panik na nga ayat kanyak, idin nag-aamutay ka na Gina, kat kastamat kang kuha na. Asino nga rin ti kukuha, kat kuha na kumati ni Gina? Dumteng to ti lalaki na karipara ka. My dear sister, mabitlaing, data ni Gina, ha? Inayabam ni Gina? Alam na magkawagsasangot nga talo. Manong nemi na imatangat, hindi pa naging narakop, na pa naglalang tibibig, degi di doa. Umapala? Saan ang narumbeng umapala? Tanamuhak, nagkapsat kamkayam kinidani. Magulo. Makulkul ti panunot ko. No saan ko kung mga amo nga awatin ti kinabud no manong. Hindi ko na ako nakasko na ni Dani. Nakaimimbag ni Apo Diyos. Nakaimimbag ni Apo Diyos kanyak kunak. Tasan nga pinagbalin ti biyag ko nga miserable. Kas kiriya dumadita nga anak nga nabaybayan nga katang-katang itilangalang nga nagbalin nga palaboy. Dito pa lang timbagmat nga bigbigak iti bukod ko ngayon na. Tamo na't inaramid na. Sa anak nga impas ngay, sa anak binaybayaan. Sa anak nagpangipan nga pinaragreg. Impamuspusan na. Iti nang sapul ti lalaki nga nangibat siya na kanyak, amay sa nga nakaimimbag, nga isuday di papa. Gina, oh my friend, sorry Apa ka sorry ka? Siya gayam di para kini Dani. Karanya nga rod ipag, kapsat kami kini Dani. Anat sumarang nga rami dante nga rod, sweetheart. Kaya ka nung ma'am amo ni Lovelyn, ti Amana, hindi pag-isunay. Hindi agdi na balay. Kaya di manong naimi, nga mamit ko, ti talaga nga pudno nga amak. Naging narakop kami tinairo. Tito. Mabi nga tito. Papa. Saan kami mit nga gasawa kini Dani? Tapno papa ko ma, tiawag ko keng ka, nga may kamang kada kayo. Sabi ko magagasawa kayo. Kinakapsat kayo. Huwag ka dito rubing ni pagyamanam, kapag natay, nang padakkel kang ka, nga amam. Kaya mata si bibiya ka po nung amam. Api nga binabayan, dak papa. Saan ka binabayan? Saan ko mabaling ikasar? Ti inam, kadamat ang asawa kidi. Api nga sinuk ko kanyo ti ina. Nadagay asawa yon. Gagangay dito ti lalaki. No, dagkalikagom. Tamom ti inam, ano ko na akon? Agsapsapol. Kadyak ti may isang nasapulan na. Kursunada na, nakursunada akmat. Kadyak nam namayang nga, nagbalinti na itukit kabi ni iti saklot na. Kaya yung asawan, papa, ano nga lalaki nagpasag kang kuha na. Mabalin, amangat man no, saan nga na kayo tipod nung amak? Masigurado. Ino kayat mo, tap na sigurado, ang pagpa DNA, testa. Sige papa, tap na sigurado.
At ba nagduwa-duwak nga ron manon na imi kamot nga ron sila kasya ti klase ti biyag tinagbaling nga inak. Sala nga may sa duduwa no ti kata mahilig ka kun ka rin lalaki. And positive manong na imi 99.9% nga gama kami kini papa. Ti ama ni brother Danny. Nagbalin man naman nakaawat manong na imi ti ina ni Danny. Ti asawa ni papa. Tamo na nga rod. Nga managay ayam ni papa kadag ti babae. Mga ano dumteng tutigundaway nga saan lang siksika. Iti nagbaling nga anak kuno putot ni papang mo. Iti laksit ka lay sa iha. Di ka kayo ng sawit nga adapadak nga adapadam nga anak iti labas ako na da. Em no awanan di si kalayangan. Sika akakaisuna. Nga anak, dagiti imbilang mo nga naganak, nga imbilang dakamit nga budnong anak. Kan sika kakaisuna, nga putot ti asawak iti labas ako nada. Siyag tinagbalin manon nami nga mid of honor iti kalesa de Gina kini Danny. Irinto da dimteng maten manon nami ni Dennis ti bihag ko, kalpasan ti makatawen, sipod nagkalaysa di kiti duwa. Dennis, manong nami, naman mo kiti may sa komperensya. Dennis, nagayat kanyak, kat ininot mat nga na-develop tirik na kang kuwana. Kat gaputa isot na ikari, dakam nga rod tinag-asawa. Nga ti agdama, manong nami, duwan, dagiti anak mi kini Dennis, kat ni mama, manong nami, naman pesang nga isutipod nga amak. Ni inak. Yung nagtultuloy, ngasot kadendenak, kadenden namin ang asawa. Kinasudaitan, manon nami. Tinaragsak ang mga asikaso, mga aywan, kadagin duwa, nga po ko na. Duwa matan, manon nami, ti anak, da Gina, kini Danny. At syempre, no dumteng, ti pa nagtitipon mi, haming malipatan, nga di istoryain, alagipen, tinapalabas. Haan ko nga nagkita pa manon nami tipud nung inak, sipud ka din na udi nga pa nagkita, ken pa nagsalita mi. Doon yaman ita ti kasasad na, hadjakon amo. No kas pagarigan, tadan to problema na umasadag kanyak, kagangay tumat lang, nga nakasaganak tumang tulong ken kwan. Dito na ron, di ba kasalita ak manong nami, kadagyaman naklaunay ti aga, anus mo, nga nangurnos, kalpasangan nakinsadgan ka ti detalyana. Sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarbingan tibiyag kadagiti patak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program. Tuwing or dagyaman nga pagaya mo, Lovelyn. Thank you, Lovelyn. Kan thank you matigada nagbuya.